Guyanchen, ibinigay ko ang lahat para sa iyo, para sa pamilyang ito. Pero ginamit mo ang pera ko para buhayin ang kabit at anak sa labas. SLTV Suksinru Guyanchen, pinasuot mo sa akin ang singsing na may pangalan niya at nagpanggap tayong mag-asawang masaya sa loob ng maraming taon. Guyanchen, ginastos mo ang pera ko. Binastos mo ang nararamdaman ko at muntik mo nang patayin ang anak kong babae. Ibubalik mo sa akin ang bawat sentimo, 100 at 1,000 beses ang halaga. Una ay freeze agad ang lahat ng access ni Guyanchen sa Mingzu Group at sa lahat ng kaugnay na kumpanya nito. Mga account at koneksyon. Pangalawa, suriin mabuti ang lahat ng account na hinawakan ni Guyanchen at tutukan ang mga kakaibang paggalaw ng pondo. Pangatlo, ipaalam sa Board of Directors na ang tunay at nag-iisang chairman ng Mingzu Group na si Jiang Xiu ay bumalik na. Anong oras na? Nasaan na si Jiang Qiu? Hindi pa ba siya gagawa ng almusal? Siguro nagtatampo pa rin siya dahil sa nangyari kahapon. Ma, huwag kang mag-alala. Babae lang yan, pagbigyan mo ng ilang araw, hindi niya ako kayang iwan. Anak. Habang siya ay naguguluhan ngayon, kuhanin mo agad ang mga shares niya sa kumpanya. Dapat nasa atin ang control sa Mingzu Group. Ma, huwag kang mag-alala. Isang simpleng housewife lang yan. Ano ba alam niya sa shares? Bibilhan ko lang ng mga peking bag. At madali ko siyang mapapayad. Ma, sabi ko sa'yo, alam kong mahal pa rin niya ako. Pinapunta pa niya ang fleet para ihatid ako sa trabaho. Boss Gu, sandali lang. Ang fleet ay para lang kay Boss Jiang. Ano? Kilala mo ba kung sino ako? Ako si Guyanchen, ang presidente ng Mingzu Group. Hoy, anong ginagawa mo, Tag? Hindi. Boss Jiang, sumakay na po kayo. Drive. Jiang Xiu, anong ibig mong sabihin nito? Nagagalit ka pa rin ba dahil sa nangyari kahapon? Drive. Ang nangyari kahapon. Xiu. Gago, ginagamit mo ito para takutin ako. Anak, tingnan mo ito. Handa na ang sasakyan mo, ingat sa bayahe. Jiang Xiu, hintayin mo ako. Ang pagmamaneho ng sirasirang electric bike ay sobrang biyaya pa sa'yo. Seryoso na siya, bilisan mo. Makiusap kay Jiang Qiu na bumalik, baka maapektuhan. Ang aking villa ay mawawala. At huwag mo na akong turinging ina. Rauji, si Boss Gu ay sumundo sa'yo. Ganito kalaki ang paghahanda. Hindi ako mahilig sa ganitong pagpapasikat, pero ayaw niyang. Dahil nandito na ako, dapat malaman ng lahat kung sino talaga ang tunay na may-ari dito. Ruji, ang galing mo talaga. Napahalagahan ka ni Boss Gu sa hinaharap. Umaasa kami sa'yo, sana tulungan mo kami. Tama na, wala namang maganda sa pintuang ito. Dalhin ko kayo sa loob para makita ninyo. Noong nakaraang buwan, sinabi ko sa kanya na masyadong malamig ang kulay ng marmol sa reception. Dapat palitan ng mas mainit na kulay. Sinabi niyang susundin niya ang gusto ko. Sabihin sa inyong supervisor, magsumit agad ng plano para sa pagbabago.
Sabihin mo na ako ang nagmungkahi. Ang maliliit at malalaking bagay sa gusaling ito. Dapat tanungin muna ako ni Yanchen. Ito ang tunay na asal ng isang babaeng puno, hindi tulad noong nakaraan, ang ilan. Nagpanggap pa bilang asawa ng puno, nakakahiya. Malugod na pagbati sa pagbabalik ng puno. Ruji, ang lakas ng loob mong magsalita, parang kukunin mo na ang buong kumpanya. Lagi sinasabi ni Yanchen na may mata ako para sa pamamahala. Ang galing mo, sobra-sobra pa para maging puno. Magandang araw po, punong tagapamahala. Jiang Chiu, ang maliit na ito. Nauna pa sa akin sa kumpanya para bumili ng suporta. Ginanggu, ang kabit na ito ay walang hiya. Nagpanggap pa bilang ikaw at naghari-harian dito, mga kapatid. Salamat sa inyong payo para sa akin. Gusto ko sanang panatilihin ang kapayapaan, pero masyado siyang naging bastos. Talaga, isang kabit lang ang lakas ng loob. Akala ba nila madali kaming apihin? Ginanggu, hindi natin ito dapat palampasin. Kailangan nating ipakita sa kanya ang ating gilas. Sama-sama nating gibayin ang kanyang peking mukha. Sige, tatanungin ko siya. Bakit niya kinuha ang aking pwesto? At sinira ang aking pamilya? Ihanda ang mga financial report ng mga nakaraang araw. 10 minuto mula ngayon. Bibisitahin ko ang jewelry counter. Opo, punong tagapamahala. Ang spotlight sa third display cabinet ay kailangang iayos. Nakakaapekto ang reflection sa ningning ng pangunahing bato. Sage, punong tagapamahala. Mrs. Gu, nandiyan ang kabit. Ngayon, sisirain ko talaga ang peking mukha niya. Huwag kayong magpadalos-dalos, mga kaibigan. Sa ganitong uri ng tao, hindi kailangang makipag-away. May mas magandang paraan ako para makita niya ang tunay niyang kakayahan. Hoy, Handy Bat. Ikaw yung nakipag-away sa aksidente noong nakaraan. Bakit, nagbebenta ka na ngayon dito? Hoy, hindi ba't ikaw yung pinalayas lang sa ospital? Rescue. Balita ko, malubha ang sakit ng anak mong si Tsunsun. Hindi ko alam kung sapat ang sahod mo bilang sales lady. Para sa mga gamot niya, Miss Jiang. Kung matalino ka, bakit hindi mo na lang sipsipin? Si Mrs. Gu? Baka sakaling pagbigyan ka niya, at baka tulungan ka niya sa negosyo mo. Hindi mo na kailangang magpakahirap dito. Tunay bang mayaman ang asawa mo o kabit ka lang na hindi dapat makita? Miss Sue, mas alam mo yan kaysa sa akin. Jiang Chiu, huwag kang mainggit. Nagkukunwari ka lang. Ito ang regalo ni Boss Gu kay Mrs. Gu. Ang kwintas na Ocean's Heart, ang mga brilyante dito, ay sapat para bilhin lahat ng kwintas sa buong tindahan mo. Tama ba, Mrs. Gu? Kunin mo ang pinakamahal na disenyo sa tindahan mo. Titingnan ko kung may magustuhan ako. Kung meron, bibilhin ko na lang para sa'yo. Para may komisyon ka. Ano sa tingin mo? Tangang hindi kumukuha ng pera. Sakto, ibalik mo lahat ng kinuha mo sa amin. Kasama ang interes. Hindi ako nagtitiwala sa iba, Miss Jiang. Ikaw ang gagawa. Ito. Ang disenyo at kalidad nito. Ganito na lang ba ang kayang ipakita ng Mingshu Group ngayon? Kung ganito lang, hindi ko ito gusto. Mukhang marami kang nakuha kay Gunggong Nagu. Magaling talaga ang panlasa ni Rescue. Ito ay mga pang-display lang. Para sa mga bisita. Xiao Li, kunin mo ang limited edition na Tears of the Galaxy sa SE Vault. Para pumili si Rescue. Oo. Ganito ang sabi ni Yanchen. Ang mga pinakamahaling alahas ng Mingshu Group ay nakatago sa EIE Vault. Sabi niya, ibibigay niya sa akin ang susi. Sinabi rin niya, Xinru, ikaf lang ang may klase. para bagayan ang mga pambihirang alahas na ito. Tingnan mo, lahat ng plano niya sa hinaharap, kasama ako.
Wow. Ang isang set ng alahas na ito ay 3,000. Huwag kang magulat. Si Ruji, sanay na sa mga ganitong eksena. Anong nakakagulat sa 3,000? Tingnan mo ang mga to, parang mga taong hindi pa nakakita ng pera. Ang importante kay Im Rescue, hindi ang presyo, kundi ang Tears of the Galaxy na inspirasyon mula sa isang reyna ng Europa. Sa kanyang pagtingin sa mga nakaluhod na tauhan. Kaya angkop na ikaw, isang teller, ang magsuot nito sa akin. Ibig sabihin, nagpapakumbaba ka sa akin. Ay, nagpapakumbaba. Hindi ba't dapat kaming lahat ay gumalang kay MRS Gu? Kahit gusto ng ibang customer ang alahas na ito, hindi nila kayang bilhin. Hindi tulad ni M. Rescue ang pagbili ng alahas. Parang pag-inom lang ng tubig, hindi iniisip ang presyo. Tama. Kung hindi dahil kay MRS Gu, kami pang ordinaryong tao. Saan kami makakakita ng ganitong klase ng alahas, MS Su? Kailangan mo bang i-verify kung sapat ang balance mo para mabayaran ito? Ano ang ibig mong sabihin? Sinasabi mo bang, hindi ko kayang bilhin ang kwintas na ito? Hindi ka o sinasabi yun. M. Rescue, huwag po kayong magalit. Siya Oli, ano ba nang sinasabi mo? Anong klaseng tao ba si M. Rescue para problemahin ang ganitong halaga? Tama, maliit lang to. Hindi man lang sasapat pambayad sa aking ngipin. Hindi lang ito, pati yan at yung isang hilera doon. Lahat, yan, kukunin ka o. Hindi naman sa hindi kami naniniwala sa inyo, Jim Rescue. Pero ang mga alahas na ito ay napakamahal. Ayon sa patakaran ng tindahan, kailangan munang i-assess ng staff ang kakayahan ng customer na magbayad bago ipasuot. Kung hindi, kung sino-sino na lang. Ang hihingi ng pagsuot ng alahas, pag nasira, kami ang staff. Ang hindi kayang sagutin ang pinsala. Sino ang minamaliit mo? Hindi lang bibilhin, dadagdagan ko pa ng presyo. 3,000 to, diba? Dodoblehin ka o, 6,000. Ngayon din. MS Su, kulang ang balance sa card na ito. Papaano pwedeng mangyari yon? Ay, swipe montag ito. 6,000, hindi pa rin maswipe. M. Rescue, baka may hindi kayo naiintindihan. Ang alahas na ito ay 30 milyon ang presyo. Kanina sinabi ninyong dadagdagan ninyo ang presyo. Ibig sabihin 60 milyon. Hindi ba't? Akala ninyo 6,000 lang. Ikaf. Anong sinasabi mo? 60 milyon? Nagsisinungaling ka. Mga peking alahas na ito, nagtatangkap ang humingi ng napakalaking halaga. Mukhang panloloko ito. El Rescue, kahit hindi ninyo mabayaran. Hindi naman dapat sabihin peke ang alahas. Boss Gu, halika na po. Nandito po ang asawa ninyo. Mrs. Gu. Pwede mong ipa-charge kay Boss Gu ang bill mo. Boss Gu. Gusto ng asawa mo ang jewelry set na ito. 60 milyon lang, bilhin mo na. Ituring mo na lang na regalo sa asawa mo. Ito, Boss Gu, para kanino ito? Para kay M. Rescue. see you. Maraming magulang ang narito, huwag mong gawing masyadong kahiya-hiya. Ayaw mo rin namang siksonsun sa kindergarten. Ay maging chismis at iwasan ng iba, di ba? Gagamitin mo pa ang anak mo para kontrolin ako. CJ, isasama rin kita. Sabi ko na, palaging generous si Boss Gu. At siya pa ang presidente ng Mingzhu Group. Para lang mapangiti ang maganda, 60 milyon ay walang kwenta. Talaga, ilabas lang ang anak. Makokontrol mo si Jiang Xiu. Yan Chen. Binigyan nila ako ng pek tapos hiningan ako ng 60 milyon. At siya. Nang insulto pa na wala akong pambayad. Ang lakas ng loob sa isang na customer. Ganitong klaseng serbisyo. Kahit ito, kadiri para sa akin. At kahit totoo, kayang bilhin ng asawa ko. Basagin mo, mas malaki ang babayaran mo. Sige, bibilhin ko ang bracelet na ito. Ako ang presidente, may unlimited black card, 60 milyon. Walang kwenta. Para makita ni Jiang Xiu kung sino talaga ang may kapangyarihan. Isang item lang. Paano may papakita ang klase mo, Boss Gu?
Bilihin mo na lang ang buong display, ibigay mo sa mga narito. Sa mga babaeng sumuporta. Tama ba, Boss Gu? Naku, bibilhin ang buong display para ibigay. Ang laki ng ginastos ni Boss Gu. Unlimited Black Card NG Presidente. Para kay Boss Gu. Parang kumain et uminom lang. Mrs. Gu, ang swerte Montag, tama. Ngayon, nakinabang kami kay Boss Gu at Mrs. Gu. CJ. Bilhin ang buong counter, ibigay sa mga babaeng ito. 2 bilyon at 180 milyon. Pakiswipe ang card. Ang iyong black card ay na-freeze. Ano? Walang limitasyong black card ay hindi makapag-withdraw ng pera. Baka fake itong presidente. Kanina pa sinasabing bibilhin ang buong display case para sa amin. Ang laki ng kahihiyan. Ulitin ko, ako si Guyan Chen. Anong karapatan mo para i-freeze ang card ko? Mga mapangmata, tawagin nyo ang manager ninyo. Boss Gu, na-detect ng system na ang card ninyo ay na-freeze ng headquarters kaninang umaga, 218 milyon. Gusto nyo bang gumamit ng ibang paraan ng pagbabayad? Ang presidente ng Mingzu Group, itong pagbili ng alahas. Kailangan pa bang hulugan? Jiang Xiu. Ginagawa mo talagang imposible, i-unfreeze mo agad kung hindi. Ano pa bang pananakot ang kayang gawin ni Boss Gu sa akin? Pero Boss Gu, malaki ang mukha mo. Kung hindi mababayaran ang pera ngayon sa mga business gatherings sa hinaharap, kapag nalaman ng iba, napakalaking kahihiyan. Jiang Chiue, nawawala ka na sa sarili mo, itong mahigit 200 milyon. Gusto mong personal na bayaran ni Yan Chen. Mabuti, ayos. I swipe ito. Ang aking personal na account, tama na ba ito? Matagumpay ang transaksyon. Talagang presidente, ang personal na account ay may mahigit 200 milyon. Nasiyahan ka na ba? Assistant Zhang, maaari nang pumasok. Ginoong Guyanchen. Tumanggap kami ng reklamo at may ebidensya. Ikaw ay sangkot sa paglabag sa tungkulin. Ang account na ginamit mo sa pagbili, ang 180 milyon dito, ay mula sa Mingzu Group. Sa loob ng 3 taon, 6 na bisis na inilipat ang pondo ng proyekto. Ang daloy ng pera ay eksaktong tumutugma. Ang transaksyon na ito ay may kinalaman sa nakaw na pera, kaya ito ay i-freeze at i-recover ayon sa batas. Hindi maibibigay ang mga produkto pansamantala. Mukhang si Boss Gu ay gumamit ng pera ng kumpanya para magbayad. Hindi ito valid, kaya kayong dalawa, itong 218 milyon. Balak nyo bang bayaran ulit o? Mayroon pa tayong Ocean Star na ito, Yan Chen. Binili mo ito ng 200 milyon noon, ipamortgage natin ito. Magkakaroon tayo ng pera. Huwag mong isipin na puwersahin kami sa ganitong paraan. Ipamortgage ito, sigurado ka ba? Siempre. Sige, i-verify natin ngayon kung totoo ito, aatras ako at aalis. Ang mga alahas na ito, hindi na ninyo kailangang magbayad ng kahit piso. Pero kung peke ito, ang mga pulis ay narito rin. Kung ito ay pek. Ako si Susinro, huhubaran ko na ang lahat. Gumapang ka mula rito. CJ, Ang itinukoy ninyong Heart of the Ocean na top tier edition, nag-isa sa buong mundo, pakitingnan. Ang sapphire sa league ni Rauji. Parang wala talagang kasing pur ng kulay sa loob ng kahon. Baka, pek ang suot ni Rauji. Impossible, ito ay binili ni Yan Chen. Ng 200 milyon para sa akin. Baka. May problema sa reseller. and Sue, para malaman kung mahal ka ng isang lalaki. Tingnan mo kung handa siyang gumastos para sa iyo. Sino ang nag-utos na ilabas ang Heart of the Ocean? Ibalik mo. Walang dapat gumalaw ng walang utos ko. Boss Gu, ikaw mismo ay nasa peligro ngayon. Mas mabuti pang isipin mo kung paano. Ipapaliwanag sa pulisya ang 180 milyong nakaw na pera. Nga pala, Boss Gu, ang alahas na ibibigay mo sa iyong asawa, bayaran mo na. Ako. Pero kung tutuparin ni Aires Gu ang pangako, na maghuhubad at gagapang palabas ng mall, pwede kitang i-waive ang bayad. Wave? Anong karapatan mong mag-wave? Isa ka lang housewife. Bakit ka makikialam sa finances ng kumpanya? Bakit?
dahil siya ang chairman ng board ng aming grupo. Siyempre, may karapatan siya. Ano? Jiang Elfyue. Ang tunay na may-ari dito. Mali, lahat ay mali. Si MS Jiang pala ang may-ari ng mall. Kanina, ay nako. Ang tanga namin. Bakit kami nadala? Pumili ka, bayaran ang 218 milyon. O maghubad at gumapang palabas dito. Boss Jiang. Si MS Su ay nagbibiro lang. Paano mo siya pagsasagawa ng ganyan? Hindi ko naman sinabi yon. Ito ay direktang sinabi ni M. Rescue. At saka, ginagawa ko ito para protektahan ang dignidad ni M. Rescue. Kung sasabihang hindi siya marunong tumupad sa salita, masisira ang pangalan ni Boss Gu. Kung ganun, mga mahal na kababaihan, dahil kayo ay lubos na naiintindihan sina AMB at M. Rescue, bakit hindi niyo tulungan si Boss Gu? Ang 200 milyon, hati-hatiin lang naman mga ilang milyon bawat isa. Para sa inyong mga mayayaman, parang allowance lang yan, di ba? Ano ang kinalaman namin dito? Si Boss Gu mismo ang nagsabi na ipadala ito. Miss Su. Hindi naman malaking bagay ang maghubad. Sino ba ang nagpabili sa'yo na hindi mo kayang bayaran, Yanchen? Magsalita ka naman, hindi mo naman talaga ako papahubarin. At maggapang palabas dito. Siwe, tama na yan. Alam kong galit ka, pag-uusapan natin to pag-uwi. Tulungan mo muna ako ngayon, pangako ko, susunod na ako sa'yo sa lahat. Si Subsinru, paalisin ko na agad. Miss Su, ikaw na ba ang maghubad o ipapahubad kita? Mahalaga ang oras ko. Okay na bian gayon? At saka, Ano pa ba ang gusto mo? Hubat na ako. sabihin mo maghubad at gagapang palabas, hindi pa nga ako lubos na hubad. At hindi pa rin ako gumagapang. Sige na, ang mga second hand na bagay na to, tulad ng second hand na lalaki. Dumudumi lang sa lugar ko, siya Oli. Linisin mo ang lahat ng basura, huwag mong sayangin ang espasyo. Jiang Xiu. Ang laki ng pressure na dinanas ko para lang maging presidente. Pero ikaw, hinamak mo ako sa harap ng lahat, pinatigil mo ang card ko. Ginawa mo akong presidente na kahihiyan sa buong lungsod. Ziga na, Yanchen. Huwag mo nang patulan ang isang salesladi lang. Malapit nang matapos ang klase ni Chensuan. Sakari Nathan Young Limited Edition na Rolls Royce para Sanduencia. Ang Rolls Royce. Sinunog ko na kagabi. Mabuti, napakabuti, Jiang Xiu. Akala mo tapos na to. Hindi pa. Mga pulis, tungkol sa pagpapahiya at pagsisinungaling sa akin sa publiko. At kay MV Guyanshen, tungkol sa pag-angkin ng pera, pakiusap, tuloy-tuloy nyo na ang investigasyon. Mr. Guyanshen, samahan niyo kami. Pa sa investigasyon. Sige, alam ko na. Pare-pareho lang tayo ng pagkakamali, sasama ako sa inyo. Jiang Xiu, hintayin mo. Hindi magtatagal, malalaman mo. Kung paano mo ako pinaalis ngayon, balang araw. Ikaw naman ang magmamakaawa sa akin na bumalik. Nakakainis talaga. Tara, libre ko kayo ng hapunan. Boss, ito. Ang pagpupulong ng mga shareholder sa Lunes, naayos na lahat. Ang mga shareholders na inutos mo, lahat ay pumirma na ng suporta kay Boss Gu. Mabuti, hayaan natin silang masaya ng 2 araw. Puntahan mo, gumawa ka ng kasunduan para sa negosyo. Gusto kong ibalik siya sa dati, gawin ulit siyang walang-wala at mahirap na lalaki. Opo. Yanchen, okay ka lang? Paano nila pinayagang palabasin ka? Mayroon akong sariling pondo sa Switzerland. Handa na ang pondo para sa emergency at naayos na ng abogado ang lahat. Grabe naman si Jiang Fun gayon. Parang gusto niya talaga tayong ipahama. Huwag kang mag-alala, hindi siya magtatagal at hindi na tayo kailangang magtago. Ano ang ibig mong sabihin? Bago ako pumasok, may balita na ako. Ang ilang matatandang miyembro ng board
ay matagal nang hindi nasisiyahan sa kanyang matagal na pag-alis. Sa tingin nila, hindi stable ang pamamahala ng babae at sa mga nakaraang taon. Ako ang nagpapanatili ng sitwasyon sa harap. Director Lee, ako ito. Ang meeting sa Lunes, sigurado na ba? Huwag kang mag-alala, lahat kami ay pumirma na ng suporta. Sa Lunes, kailangan mo lang dumalo sa board meeting at ang posisyon bilang legal representative at presidente ay sa iyo na. Sige, magkita tayo sa Lunes. Narinig mo ba? Simula sa Lunes, ang Mingzhu Group ay ako na si Guyanchen ang magdedesisyon. Ang mga maliliit na galaw niya, gusto lang niyang akuin ang aking atensyon. Alam kong may paraan ka. Saan tayo pupunta ngayon? Uwi tayo. Saan tayo uwi? Siyempre sa Gu Family Villa. Habang gusto niya tayong paalisin, lalo tayong dapat manatili. Sino ang nagpahintulot sa inyong pumasok? Sino ang nag-utos sa iyong galawin ang aking mga gamit? Sinabi ni Yanchen, ang mga lumang bagay ay dapat ibigay sa mga bago. Ang mga lumang bagay ay para sa mga bago. Karapat-dapat ka ba? Sinabi ni Yanchen, ang lahat ng bagay sa bahay na ito ay dapat sa atin. Dapat sa iyo, karapat-dapat ka ba? Isang damit o laruan. Kung gusto ni Xinru, ibigay mo sa kanya. Ano sa bahay na ito ang hindi akin? Kamakailan, hindi ba't kasama mo si Xon Sun sa children's room? Kung pansamantalang titira si Xinru, ano naman ang problema? Ano ang nagmamadali mo? Pinahamak mo ako sa detention, 6 na oras akong tinanong. Parusahan kita, pansamantalang hindi ka matutulog sa master bedroom, ano ang mali doon? Sabi ko na nga ba, lahat ng ito ay magiging sa atin. Guyanchen, nakalimutan mo na ba? Bawat ladrilyo at bubong ng bahay na ito ay may pangalan kong Jiangxi. Ang mga bagay ko, mas gugustuhin kong sunugin, basagin o sirain kaysa ibigay sa kabit at sa taong walang utang na loob. Jiang Chiu, nababaliw ka na. Talagang naglakas loob kang magsunog. Jiang Xiu, ito ang ating tahanan. Ay naku. Huwag mong sunugin. Nasa ikalawang palapag ang aking gintong bar, passbook, at titulo ng bahay. Ikaw ang dahilan, dahil sa babaeng ito, nasira ang ating pamilya. Sabihin mo, paano kita pinalaki? Sinabi kong alagaan mo si Chiu, sa loob ng maraming taon. Karapat-dapat ka ba kay Chiu? Walang utang na loob na anak. 11 Uhr. Nagkamali ako. Matanda na ako, nalinlang ako ng babaeng ito. Sige, ako na ang bahala sa kanya. Nanay, ano ba ito? Pinapahanap mo ako ng kabit, dinala mo pa ang anak sa labas. Pinahamak mo ang buong pamilya. Lumuhod ka, agad, humingi ka ng tawad kay Chiu. Aminin mo ang pagkakamali mo. Chiu, tingnan mo, pinarusahan ko na siya. Bakit hindi mo pa siya ayusin? Gusto Montag bang madamay ako, akala Montag bea. Matatag ka na sa pwesto mo bilang presidente. Kung hahayaan mo pang guluhin ng babaeng iyon, pareho tayong malalagot. Mahal, pakinggan mo ako. Sige, kung ganon, hindi na ako magtatago. Ako ang kabit ni Guyanchen. 5 taon na kaming magkasama. Ito ang anak ko. Nababaliw ka, sino bang kabit mo, nagsisinungaling si Chiu? Ikaw lang ang nasa puso ko. Sabi Montag, ako lang ang mahal Montag. Tayo ay nagkataon lang, walang tunay na pagmamahal. Walang kahit anong damdamin. Yanchen, ikaf ang. Ikaw ang nanukso sa akin, lasing ako nung gabing iyon. Pera lang ba ang gusto mo? Ito, kunin mo at umalis ka na. Ayaw ko ng pera, ikaw ang tunay kong mahal. Umalis ka.
Tayo ay nagkataon lang. Akala mo importante ka. Nagkataon lang. Guyanchen, sino ang nagsabi? Sino ang nagsabing parang kahoy siya sa kama? Ako ang nagpabuhay sa iyo. Nagmukha kang tao na, ibig sabihin ang peer group ay, dahil sa'yo kaya naging ganito. Si Jiang Chiwi ay isang palamuti lang na umasa sa'yo. Lahat ng sinasabi mo, pinaniwalaan ko. Ngayon sasabihin mo sa akin na pakitang tao lang? Dalhin mo yung anak sa labas na yan, umalis ka na. Sinro, kanina hindi kita pinagbigyan kung hindi ako magpapakatigas. Hindi siya maniniwala. Ang sakit ng suntok mo, namamaga pa ang pisngi ko. Ay, ang aking puso, tiisin mo na lang. Para sa mas malaking layunin, kapag nakuha na ng anak ko ang kumpanya. Anong gusto mo, wala ka? Ang aking apo ay nagtiis din. Bibilhan kita ng malaking eroplano, Lola. Tiisin mo na lang, 2 araw na lang pagkatapos ng meeting ng mga shareholders. Ililipat sa pangalan ko ang kumpanya, ang unang gagawin ko ay itatakwil si Jiang Xiu. At sasaluhin kayo ng marangya. Ikaw talaga ang nagmamalasakit sa akin, ako at si Chen Suan. Ay inapi ni Jiang Fue. Dapat mong alagaan ako ng mabuti. Bukas dalhin ko kayo sa mall, bili kayo ng gusto nyo. Bilhan din natin si Chen Suan ng 2 bagong damit. Sige na. Dapat ka ring bilhan ng bagong suit. Sa meeting ng shareholder saloons, si Boss Gu ay dapat maging marangya. Boss Jiang. Ayon sa utos mo, nakahanda na ang kasunduan sa diborsyo. Si Guyanchen ay alis ng walang dala. At dapat bayaran ang utang na 100 milyon, bukod pa. Ang ENA ni Chen Suan ay lumabas na ang resulta. Walang relasyon sa dugo. God Chen Suan. Ang anak na pinakamamahal mo, isa palang katatawanan. Itago mo. Sa meeting ng shareholders, pag-usapan ng isa-isa. Ziege. Nga pala, ang kabit ni Suksinru. Hanapin mo. Kung hindi mahanap, gumawa ka ng paraan. Gets. Gusto kayo yun, ngayon presidente na SI Papa. Sa susunod ako na ang magiging presidente. Ako ang pinakamakintab. Sigbili tayo, tama lahat ng sinasabi ni Chen Suan. Yan Chen, tingnan mo ang galing ng taste ni Chen Suan. Ang galing, sa hinaharap siguradong magiging tagapagmana. Ang anak ni Guyan ay dapat suot ang pinakamaganda. Si Exanson. Ako, dumaan lang para mag-inspeksyon, hindi ba? Balak kong bilhan si Xunsun ng ilang magagandang damit. MS Jiang, ito po ang spring suite na ipinagawa ninyo para kay MS Guchon. Tapos na po, pakitingnan ninyo. Ma'am, pasensya na po, ito po ay handmade ng Italian master. Kailangan po NG advance booking at measurement. Yung diamond suit na gusto ninyo. Kailangan din pong i-book in advance. Anong karapatan mong pigilan ang bata? Subukan niya kung ano gusto niya. Sino ka para mag-set ng rules dito? Ikaf. Bakit Montag ako sinasaktan? Ano bang karapatan mong manakit? Isang hamak na empleyado lang, wala kang karapatan dito. Mataas ang tingin mo sa sarili mo. Heto, 1 milyon. Ngayon, agat-agat, kunin Montag yang damit. Para sa anak ko. Humingi ka ng tawad. Tatawag ako ng pulis. Ito ay Yongjung official kiln blue and white porcelain, Ono Nanjari? Nasira niya ang 80 million na vase at sinaktan pa ako. Ma'am, Peiki explain per agad. Guards. Ay, lock ang pinto. Tawagan ang pulis. Kasuhan ng intentional damage ng valuable property. At physical assault. Hanggat hindi dumarating ang pulis. Walang alis sa pinto na ito. Pwede na nating pag-usapan ang total na 180 milyon. Alas 11:50 na. Sabi ni Boss Jiang, alas 9 media ang meeting. Bakit hanggang ngayon wala pa siya? Oon ga. Kilala si Boss Jiang sa pagiging punctual. Hindi siya nagiging late. Ano kaya nangyari ngayon? Ang pinaka-critical na paglipat ng korporasyon. Nandito na lahat ng iba pang agreements. Pirma na lang ang kulang. Kung hindi siya darating, baka may magbago. Mga kasama, calm lang muna, si Chiu. Baka may inaasikaso lang na urgent. Hintayin natin siya ng konti. Jiang Xiu, mas mabuti pang hindi ka lumitaw. Kapag tumunog na ang alas 12 at wala ka pa, automatic forfeit ang boto mo. Ano ba ang nangyayari? Kapag dumating ang oras, ang posisyon ng Pangulo ng Group ay mapapasakin na si Guyan Chen. Mga kasama,
Oras na. Dahil wala pa si Boss Jiang. Ayon sa charter ng kumpanya, dapat naming tratuhin kanya. Nag-forfeit. Ngayon, kung wala kayong objections, iminungkahi ko na ang kasunduan sa paglipat ng legal na tao na ito ay ipasa kaagad. Last 10 seconds na lang. 9, 8, 7, 6. Mahal, dumating ka rin. Tingnan mo. Para sa pamilya, para sa kumpanya, puro pagod, pumayat ka. Ngayon, dapat kang magpahinga. Ang magagawa ko para sa iyo ay alisin ang lahat ng iyong mga alalahanin. Pirmahan mo na. Para kay Xonsun at para sa ating pagbabalik sa dating tahimik na buhay. Guyanchen o Guyanchen. Hanggang ngayon, nagpapanggap ka pa rin ng pagmamahal. Akala mo ba, makakalusot ka pa sa akin? Sige, pipirmahan ko. Tulad ng inaasahan ko, nagpakita lang siya ng ganyan. Para lang mapansin ko siya. Hindi niya ako kayang iwan. Pero bago ka maging bagong presidente, meron pang isang dokumento na kailangan mong pirmahan. Mahal, tingnan mo, pinirmahan ko lahat ng gusto mo. Ngayon, oras na para tuparin mo ang pangako mo. Pagkapirma, hayaan mo akong tumulong sa'yo. Huwag kang magmadali, mahal. Nandito na ako, hindi ako tatakbo. Para sa pagdiriwang ng iyong pagiging bagong presidente ng Mingsu Group, naghanda ako ng isang regalo. Mahal, ikaw talaga ang nakakaintindi sa'kin. Siwe, ikaw pa rin ang pinakamabuting at tanging asawa ko. Hindi kita iiwan. Talaga? Sige, tanggapin mo ng maayos ang regalong ito. Suksinru, bakit ikaw? Kamusta? Nagustuhan mo ba ang regalo? Janchen. Janchen, Pekingan Montag ako. Siya, lahat ng ito. Plano niya para siraan ako. Binigyan niya ako ng gamot, ikinulong ako doon. Janchen, Maniwala ka es akin. Ikaw ang nagplano. Matagal mo nang inisip ito. Boss Gu, kamusta ang pakiramdam ng pagtatraidor? Pinapasabi ni Boss Gu. Opisyal na siyang nahalal bilang presidente ng grupo. Pumunta ka agad sa opisina ng presidente. Gusto niyang ibahagi sa iyo ang kanyang kasiyahan. Mag-ayos ka na maayos. Siege. Yanchen, siya ang nagtangka sa akin. Tingnan niyo ang itsura niya ngayon, ang yabang. Si Yanchen ngayon ay presidente ng Mingsu Group. Ikaw ay isang inabandulang asawa. Anong karapatan mo para magsalita dito? Tumigil ka, Jiang Xiu, ikaw. Boss Gu. Matatag na ba ang pwesto mo bilang presidente? Suksinru. Kaysa mag-aksaya ka ng oras dito sa pagsisisi sa akin, mas mabuti pang isipin mo kung paano mo ipapaliwanag ng malinaw. Ano bang dapat kong ipaliwanag? Hindi ko naman siya kilala. Sa tingin ko, artista lang yan na hindi mo alam kung saan mo nakuha. Ang babae ay nagsinungaling sa akin na siya ay dumating sa Mingsu Group upang makipag-usap tungkol sa negosyo ngayon. Pinaghintay mo ako sa hotel, pero ang totoo, narito ka para mangakit kay Ginoong Gu. Kung hindi ako dumating, ang mahuhuli sa akto ay ikaw as si Ginoong Gu. Hindi ko akalain, si Boss Gu na palaging nagpapakita bilang huwaran na asawa, pala ay Nagkakasala sa loob ng kasal at dinadala pa ang kabit sa kumpanya. Anong klaseng asal? Yan? Hindi pwede, hindi ko pwedeng hayaan na isama niya ako sa gulo. Hindi pa akin ang pwesto ng presidente, kailangan kong linisin ang pangalan ko. Ano ba ang halaga ng isang suksinru?
Mga kasama, pakinggan niyo ang paliwanag ko, ako at si Su. Ay simpleng relasyon lang sa negosyo. Paulit-ulit niya akong nilalapitan sa ngalan ng pakikipagtulungan. Ako naman ay dahil lamang sa paggalang ang nakikipag-ugnayan sa kanya. Walang anumang personal na relasyon. Ang gulo ngayon ay pawang. Kanyang kasabwat na si Ginoong Chen ang may gawa. Sinisiraan nila ang aking pagkatao at ginugulo ang pulong ng direktor. Guyanchen. 5 taon tayong magkasama. Sasabihin mo bang negosyo lang tayo? Paano naman ang ating anak? Yanchen, kahit ako ay hindi mo kilalanin, paano ang bata? Kahit ang anak mo ay itatakwil mo na? Yanchen, ang lahat ng ito. Ay plano ni Jiang Fue. Huwag tayong magpadala sa kanyang bitag. Huwag tayong magpapalin lang sa kanya, Yanchen. Ikaf lang ang minamahal kao. Ikaf lang. Ang anak mong lalaki na si Gachensuan, kanino ba talaga yan? Ano ang sinasabi mo? Kanino ang anak na si Xuan? Siempre es ayo, Yanchen, es ayo talaga yan. Yanchen, mahal na mahal kita talaga. Lalaking palamunin, tingnan mo. 5 taon mong inaalagaan ang anak ng iba. Limang taon. Subsinru nitong 5 taon. Akala ko'y anak ko ang aking inaalagaan. Wala na talaga. Babae. Ginagastos mo ang pera ko, pinapakain mo ang lalaki gamit ang pera ko. Pinapalaki mo pa ang anak ng iba para sa akin, Subsinru. Ano ako sa'yo? Guyanchen, akala mo ikaw ay Mabuting ta? ang pagsasama mo kay Jiang Chiu ay para lang sa pera niya at kumpanya. Kaya mo ba siyang pakasalan? Sa huli, ikaw ay isa lamang. Lalaking umaasa sa babae para umangat, ano pinagkaiba mo sa akin? Isang magandang laban ng aso't pusa, Guyanchen. Nadaya ng taong pinagkatiwalaan mo. Ang pakiramdam ng ginawang hakbang, ang bumerang na ito. Masakit ba ang tama? Tapos na ang palabas. Pakiusap, umalis na sina Ginoong Gu, Binibining Su at ang Ginoong Chen na ito sa PL Tower. Mula ngayon, wala nang kinalaman ang PL Group sa kanila. Guardia. Jiang Fue, hindi magiging. Mas mabuti ang kahihinatnan mo, maghintay ka. Binibining Sukseno. Opisyal kaming nagpapakita sa iyo ng warrant of arrest. Ikaw ay sangkot sa maraming kriminal na kaso. Kasama ngunit hindi limitado sa malawakang panluloko sa negosyo, pagpeke ng mga dokumentong pampinansyal, at matagal na masamang pakikialam sa pagsasama ng iba, pagsira ng relasyong pampamilya, maraming kaso, malubha ang mga paratang ayon sa batas. Ang parusa mong hinaharap ay abot sa mahigit 50 taon. Hindi pwede. Yanchen tulungan Montag ako. Ang PL Group ay lubos na makikipagtulungan sa investigasyon at magbibigay ng lahat ng ebidensya. Jiang Chiu, hindi ka magiging masaya sa wakas. Hindi mo na kailangang alalahanin ang kinahinatnan ko sa buhay mo. Malamang hindi mo na makikita ang araw na iyon. Siyo nagkamali ako, alam ko na ang mali ko. Mas masahol pa ako sa hayop, ngunit biktima rin ako, nakita mo. Si Subsinru ang may kasalanan, ang babaeng iyon. Niloko niya ako, ginago niya ako. Simulat sa pool, naloko ako, asawa kita na. Ako ang pinakanasaktan niya. Magsimula ulit tayo, pakiusap. Patawarin mo ako ngayon, ipapangako ko. Ipapangako kong gagalingan ko sa iyo at kay Somson. Gagawin ko ang lahat para bumawi sa inyo. Basta patawarin mo lang ako. Gagawin ko ang lahat. Guyanchen, ang sampal mo at pangako mo ay pareho, masyadong magaan, masyadong mura. Pag-amin, dapat ganito ang lakas. Pero para sa'yo, hindi sulit madumihan ang kamay ko. Dahil sa tapat na pagsisisi ni Boss Gu, bibigyan ko ng pagkakataon ang lahat ng naririto.
Lahat pwedeng lumapit at sampalin siya. Mas malakas ang sampal, mas malaki ang bayad. Assistant Zhang, ihanda ang transfer, agad-agad. 1,000,000 pataas bawat sampal. Siege. Jiang Xiu, huwag kang magmalabis. 2,000,000 bawat sampal, sino una? Sinasabi ni Boss Jiang ang totoo. Assistant Zhang, ihanda ang transfer. Siege. Huwag kang lalapit. Jiang Xiu, tama na ba? Gagawin mo talaga to? Talaga ba? Gusto mong lumaki si Xongsun ng walang ama? Ama, ang tanging dungis ni Xongsun ay ang pagkakaroon ng amang tulad mo. Buti na lang. Hiniwalayan na kita. Hiwalay. Walang dala-dala. Jiang Xiu, hindi mo pwedeng gawin to. Gusto mo bang maging palaboy ako at si nanay? Magaling Guyan Shen, inisip mo na. Ang iyong mga opsyon. Bilang kabutihan, pagtulog ninyo sa ilalim ng tulay. Pwedeng bigyan ko kayo ng kumot. Boss Gu o hindi ginunggu sila po. Isang buwang cooling period, hindi kita palalampasin. Maghintay ka, kahit mamatay ako, isasama ko kayong mag-ina. Guyan Shen, naalala mo pa ba? Ang pangako mo nung nag-propose ka? Xiu. Ako si Guyan Chen, hindi kita ipagkakanulo habang buhay. Kapag nilabag ko ito, mawawalan ako ng lahat at hindi na makakabangon. Wala na. Wala na ang buhay ko. Hindi totoo. Boss Jiang, ang biyenan mo, pumanaw na. Ano nang sinabi mo? Nay, bakit mo ako iniwan? Paano na ako ngayon? Nay, Biglang atake sa puso. Ginawa na namin ang lahat. MS, Jiang, pakisama Montag ako. Para permahan ang death certificate. CJ, Nayinis na ako. nanay. Anong klaseng plano ito? Ang pagpapanggap na patay ay pansamantala lang. Hindi ito pangmatagalan. Gusto pa rin niyang makipaghiwalay sa akin. Ano ba ang alam Montag? Hanggat hindi kayo opisyal na hiwalay, parte pa rin siya ng pamilya ko. Responsibilidad niyang alagaan ako hanggang sa huli. Gusto niyang makipaghiwalay sa'yo. Singilin mo siya ng libing. Sakalin mo siya ng malaki. Kunin natin ang pera at umalis. Sino ang may peke sa basura niyang kumpanya? Nanay, ikaw talaga ang may magandang plano. Matuto ka naman. Nanay, patay na talaga siya. malaking bagay ang buhay at kamatayan. Siyempre totoo ito. Xiu. Patay na si nanay. Ang pera para sa libing. Anong kinalaman ko sa buhay o kamatayan ng nanay mo? Hindi. Boss Jiang, bilang pinuno ng Mingshu Group, may bilyon-bilyon kang kayamanan. Ngayong patay na ang biyenan mo, ayaw mo pa bang ipalibing siya? Boss Jiang, narinig naming gayon. Pinilit mong makipaghiwalay si Boss Gu. Pinabayaan mo pa ang biyenan at asawa mo. Tanong lang. Ang pagkamatay ba ng biyenan mo ay dahil sa pang-aapi mo? Ang galing talaga ni nanay. Nakahanap pa ng mga reporter. Jiang Xiu. Ngayon, wala kang choice kundi maglabas ng pera. Mga kasamang reporter, kailangan niyong tulungan ang aking namatay na ina. Hindi niyo alam. Tinanggal niya ako at pinalayas ng walang dala. Wala na akong natira. Kakamatay lang ng nanay ko, wala akong pera para sa libing. Nagmakaawa ako, ngunit sabi niya, walang kinalaman sa kanya ang kamatayan ng nanay ko.
May puso ba siya? Respeto sa patay. MS, Jiang, sobra ka naman. Ano man ang nangyari sa inyo ng asawa mo? Sa panahon ng krisis, hindi ka dapat maging walang awa. Tama, Boss Jiang. Pamilya kayo. Patay na siya. Kahit basic na responsibilidad sa libing, ayaw mong gampanan. Napakalupit mo. Mainit pa ang katawan. Paano magkakaroon ng ganitong temperatura ang patay? Gagawin talaga ng pamilya Gu ang lahat para makuha ang pera ko. Magkano naman po ang gagastusin sa libing? Kasama na po dito ang lupang libingan, mga bayarin sa paghahatid, at ang punerarya. Abot po ito ng 100 milyon kahit papaano. Sige, ibibigay ko sa iyo. Boss Jiang, ito naman po. Pang 10 taon ko na pong kasama ang aking biyenan. Bilang manugang, nararapat na ako ang magpaabot sa kanya hanggang wakas. Tama po ang desisyon ko. Napakaganda po ng pag-iisip nyo, Siu. Subalit dahil wala na po siya. Dapat na siyang mailibing at masunog kaagad. Ganito na lang. Tatawagan ko ang krematoryo kaya din ito gagawin. Ito parang masyado naman pong nagmamadali. Siu, Hindi pwede. kakalabas pa lang po ng aking ina, hindi pa nakikita ng mga kamag-anak. At saka, si Songsun pa. Dapat po makita ni Songsun ang lola niya sa huling pagkakataon. Si Songsun po ang tunay na apo niya. Tama po, binibining Jiang, kahit man lang po. Hayaan pong makapagpakita ng paggalang ang apo. Tama po, Boss Jiang. Wala na po siya. Hindi naman po siguro kayo nagmamadali? Ako na po ang mag-aayos ng pagpapaalam, ngunit pangalagaan natin ang namayapa. Kailangang matapos ito ngayong araw. Huwag po kayong mag-alala, inay, ayusin ko po ang lahat. Siu. Bilang tunay na anak ni inay ang bagay na ito. Ako na po ang bahala, huwag na po kayong mag-alala. Ito pong 100 milyon para sa libing. Huwag po kayong mag-alala dyan. Pagdating po ng oras na susunugin na si inay, tiyak na ibibigay ko po ito sa inyo. Nababawasan na po ang aking pangamba. Asikasuhin ko na po ang mga papeles. Naayos na po ba ang lahat? Boss Jiang, ayon po sa mga namamahala sa mga punerarya sa buong lungsod, sumusunod po sila sa anumang utos ninyo. Pagkatapos ipasok, kunwari lang na susunugin, huwag talagang sunugin. Naunawaan ko. Siwe, nakikita mo namang narito si inay. Hindi ba dapat ibigay na ang pera? Ano ang pagmamadali? Kapag tapos na ang kremasyon, siguradong babayaran ko. Gusto kong masaksihan ang pagsisimula ng pugon. Ikaw, Binibining Jiang, parito po kayo. Manager Chen. Napagkasunduan na, tandaan na putulin ang kuryente sa oras ng kremasyon. Kunwari lang, pindutin lang ang boton. Huwag nang tunay na susunugin ang aking ina. Sage Boss Gu, susundin namin ang lahat ng sinabi mo. Gusto niyang makita ang pagsindi ng apoy. Nanay, tiisin mo na lang. Siwe, nakikita mo naman, nandito lang si nanay. Ngayon, dapat mo nang ibigay ang pera. Ano ba ang nagmamadali? Hindi pa nakakapagpahinga si nanay, hintayin muna nating masunog. Hindi namin kukulangin ang dapat ibigay. Ano ito, Boss Gu? Takot kang ipasok si nanay? Sino ang takot? Sindihan.
Siwe, dapat mo nang ibigay ngayon. Gusto kong makita na nasa loob na ang bangkay at sarado na ang pinto ng krematoryo. Simulan ang seremonya ng pagsusunog. Boss Gu, itutuloy ba natin o hindi? Isang hakbang na lang, nanay, para sa pera, tiisin mo ng ilang segundo. Ituloy, itulak mo siya. Gusto mo talagang sunugin ako? Ano ito? Nagbalik ang patay. Hindi ba't sinabi ninyong patay na siya? Nanay! Hindi ba't napagkasunduan natin? Napagkasunduan? Ibig mong sabihin, naayos mo na ang lahat? Para lang sunugin nila ako ng buhay. Ginagawa ko lang ito para makuha ang pera kapag nakuha na natin. Tumigil ka. Narinig ko mismo, ikaw ang nag-utos na sindihan. Gusto mo bang kunin ang 1 bilyon para sa libing at mag-isa ka lang? Tapos tatakas ka? Mrs. Gu, hindi ba patay ka na? Paano ka nabuhay ulit? Paano ka nabuhay muli? Margu, nabanggit ng ina mo ang 1 bilyon para sa libing. Ito bang libing na ito ay pakanan ninyong mag-ina para dayain ang kayamanan ni MRS Jiang? At ginawa ninyo itong palabas. Hindi totoo. Malaking pagkakamali. Pakinggan ninyo ang paliwanag ko. Ang video ng pagbili mo sa doktor, pagkakamali rin ba iyon? Grabe ito, ang mag-inang ito, para sa pera. Nagpanggap pa na patay. Totoo, 1 bilyon para sa libing. Halatang ginagamit nila ang pagkamatay para kumita. Kailangan natin ilantad ang ganitong kasamahan. Hindi natin hahayaang magtagumpay sila. Tigil na ang pagkuha ng video. Ito ay pribado, ginagambalan ninyo ang aming privacy. Binili ninyo ang doktor, binago ang record, nandaya para sa pera. Ang ginawa ninyo ay labag sa batas ng ating bansa. Maghintay kayo sa kulungan. See you. Hindi mo pwedeng gawin ito. Kung makukulong ako, wala na ang buhay ko. Ang ideyang ito, galing sa nanay ko, pinilit niya ako. Walang kinalaman sa akin. Ano ang sinasabi Montag? Hayop ka. Paano mo nasabi ang ganyan? Kung hindi dahil sa iyo, bakit ko pa? Mayisip ang peking tatlo. Ngayon. Sinisisi Montag PA ang nanay Montag? Gusto mo bang galitin ako? Kung hindi mo pinilit ang lalaking apo, nagloko ba ako? Kung hindi ako nagloko, nasa ganito ba tayo ngayon? Siwe, narinig mo rin kanina lahat ng kasalanan. Kasalanan ng nanay ko. Bata pa ako, hindi ako pwedeng makulong. Matanda na ang nanay ko. Kung may makukulong, siya na lang. Ako ang tatay ni Xunsun kung makukulong ako. Paano na lang ang isipin ni Xunsun paglaki niya? Umalis ka. 11 Uhr. Ikaw ang mabuting manugang ni Mama. Mahal na mahal ni Mama Xunsun. Hindi ko naman hiniling ang lalaking apo. Siya ang may kasalanan. Siya ang nagloko, pinagbuntis pa ang iba. Umalis ka diyan. 11 Uhr. Matanda na si Mama. Ang pagkakakulong ay parang pagpatay sa akin. Hindi mo ba ako naawa? Naitutulak mo ako sa impyerno? 11 Uhr. Pamilya tayo. Ako ang totoong lola ni Xunsun. Hindi mo pwedeng gawin ito sa akin. Lola, tatay, wala kayong karapatan. At hindi karapat-dapat maging pamilya ni Xunsun. Tingnan ninyong mabuti ako at si Xunsun. Wala na kaming kinalaman sa pamilya ninyong Gu. Hindi ito tama. Nang pirmahan ko ang kontrata, hindi ko alam. Alam mo man o hindi, wala na akong pakialam. Wala na akong kinalaman sa pamilya ninyong Gu. At ang kasalanan ninyo,
Bayaran ninyo sa nalalabi ninyong buhay. Tumabi ka. Ginoong Gu, ikaw at ang iyong ina, sangkot sa pagsuhol. At paloloko, sumama kayo sa amin. Siu. Alam ko na ang pagkakamali ko, patawarin mo na ako, Siu. Tara na. Ang masamang gawa sa sarili babalik, Jiangxiu. Sa wakas, nabuhay ka na para sa sarili mo. Boss Jiang, malapit na ang oras. Miss Johnson, oras na para umuwi galing eskwela. Tara, sunduin natin si Xongsun sa eskwela. Hoy, hindi pa malinis ang pagwawalis? Saan nakatingin ang mata mo? Gusto mo pa ba magtrabaho? Kung hindi mo kaya, umalis ka na. Pumila ka sa likod. Maraming gustong pumali sa posisyon mo. Pasensya na. Lilinisin ko na agad. Huwag mo kaming palisin. Nanay, anong tinitingnan mo? Wala, mga bagay na hindi importante. Nanay, nakuha ko ulit ang pinakamataas na marka sa klase. May premyo ba para sa akin? Eh di dadalhin kita ni Xongsun sa masarap na pagkain, okay? Oh, wow. Tara.